So, hi guys. Ayan, meron tayong mukbang ngayong araw na to. Ay ang Lansones mukbang. So, ayan guys. Hello everyone. So, ngayon guys, meron tayong Lansones. Ayan. Magmumukbang tayo ngayon guys ng Lansones. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat. It's me, Vanessa. So, bago tayo guys mag-start, ay kailangan muna natin mag-intro. So, ito guys, meron akong Lansones. So, ito lang guys yung kakainin natin yung sa plato na to. Kasi, yung binigay sa akin guys is 3 kilo. So, sobrang dami niya guys. Hindi ko naman maubos yung 3 kilo. Siguro nga 1 kilo lang yung maubos ko. Pero, tingnan natin guys kung maubos natin itong Lansones na ito sa dami nito. Dito na sa plato na to. Iwan ko lang. So, try natin guys. And, tara, kumain na tayo. So, ayan siya guys. Lansones. Nag-sell kasi siya guys. So, binigay siya ng kaibigan ko. So, ayan guys, hindi pa natin naubos yung isa. Parang hindi ko siya maubos guys, sobrang dami nito. Baka sakit na ako siya. Hindi naman guys, pwede kainin yung buto kasi mapait. Pero matamis siya guys. Parang guys, masarap pa daybreak. Shoutout kay Jim Benedicto sa pagbigay sa akin ng Lansones. Matamis siya guys, in fairness. Ini ba guys, walang buto. Sarap sana magmukbang ng santol. Kaya lang, mahalagang santol. Shoutout sa ating pagkakaisa. Ay, parang yung pagkakaisa. Walang sayang. Hindi naman. Team Rosemary naman. Ayun, shoutout sa inyo. Salamat tayo
Hindi ko guys, maubos. Ang dami. Alam nyo guys, sobrang daming nangyay sa akin. Kaya lang, yung bamigay ko. Sobrang magandang. So, hindi ko siya guys maubos kasi sobrang dami. Hanggang na pa ako kain ng kain hanggang umaga. Parang maubos. Ano ba malapit ang sira? Kasi natin ito guys. So, meron siya kayo matamis, meron matamang. Hindi lahat matamis. Hindi ko siya maubos guys kasi sobrang dami.
hi guys, ayan, hindi ko na kayang ubusin guys kasi sobrang dami. And ito pa yung mga natira. So, yan natira. Ito lahat ng mga nakain ko. So, hindi ko na siya guys kayang kainin lahat. Baka sumakit yung tiyan ko kasi kanina umaga. Kumain na rin ako hanggang hapon. Halos maghapon kumain ako ng Lansones. Kasi guys, malapit na siyang masira. Oh, ayan guys, diba? Tapos na yung ating mukbang, Lansones. Ayan. Sa mga hindi ko pa muna shoutout, nigalab shoutout sa inyo. And maraming salamat po sa always na pag-support sa aking channel. And thank you so much sa lahat ng mga pumupunta sa aking premiere and sa team Pagkakaisa, sa Norman's team, Rosemary team, Marcel's team. Ayan, nigalab shoutout sa inyong lahat. And thank you guys for watching. Bye!